shining on a cloudy day. What's up mga kababayan? Kamusta kayo? Ako po ulit si Jaime. Welcome po mga kababayan sa ating vlog. And kung bago ka sa channel ko mga kababayan, ako po ay isang OFW dito sa Khobar, Saudi Arabia na gumagawa ng random lifestyle ng buhay. OFW na nagtatrabaho dito sa Saudi. And mga reaction videos about sports and trending topics mga kababayan. At yun mga kababayan, bago ko simulan itong balitaktakan na itong mga kababayan, big shout out muna mga kababayan kay Enrique Gabriel Dacanay. Yun yung gumawa ng logo ko mga kababayan. Kung napapansin nyo yung bago kong cover photos dyan, yung logo ko, yung YouTube banner ko, lahat yan at saka sticker ko, Quadrado Prints mga kababayan. Ito, Quadrado Prints. And then, check nyo na lang. Pwede kayo mag-message mga kababayan kay Enrique Gabriel D. Ito yung FB niya. Pwede kayo rumekta dyan kung gusto nyo magpagawa. Nationwide, gagawin kayo ng mga kababayan. Napaka-solid ng gawa niya, napakaganda. At saka mga kababayan, no, shout out din kay Pasok TV. Bro, promise ang ganda ng lugar niyo. Kung gusto niyo ng mga gandang tanawin mga kababayan, check na itong channel na to, si Pasok TV. Sobrang ganda ng lugar nila mga kababayan. So, yun mga kababayan, no, anong araw na ba ngayon? Ano na? Martes na ngayon, August 10. May nagawa na akong video last Friday. Kaya lang, same again, Friday yun. So, nasa Corniche ako, naglalakad. Ganun ulit, ganun. Yung routine ko every weekend o every Friday. So, parang nagalaman ako i-upload. Alam nyo yun mga kabayan. Kasi parang parang alam ko naman yung mga kabayan, parang paulit-ulit na lang tayo dun sa lugar na yun. And then, yun na nga mga kabayan ang sasabihin ko. Kasi dito nga talaga sa Saudi, napakaraming restriction about sa pagkukuha ng video. Pag bibidyo kasi mga kabayan, napakadaming bawal. So, yun nga, ganun nga talaga ganun yung rules. So, syempre, pigil tayo. Kumbaga, pili yung mga gagawa tayo ng video dito, pili. Pwede naman makapunta ka sa mga malls. Ganun din, parang hindi din naman lahat doon na pwede pumayag sila na magawa ka ng video doon. So, one thing lang na pwede talaga dito, yung mag-travel vlog ka dito, yung pumunta ka sa iba't ibang lugar dito, which is yun naman talaga gusto ko mangyari mga kabayan. Kaya lang kasi, gaya nga nasabi ko, pag pumunta ka sa mga ganun, kailangan mo may budget. So, yun nga mga kababayan, nakakapasyal ako. Kung nakita nyo, nakakapag-swimming ako. Yun ay nakakasama ako sa ALCC family. And sa La Familia, shoutout sa inyong lahat. Sobrang sobrang ganda ng experience ko sa buhay. Part ng pagiging OFW na nakasama ako sa inyo at nakakarating ako sa mga ganyan lugar na hindi ko mapuntahan kung ako lang. So, yun, maraming salamat sa inyo. So, yun mga kababayan, balik tayo dun sa main topic, no? Kasi nga mga babayan, nakagawa nga ako ng video doon na hindi ko ma-upload. Kasi ito nga ang iniisip ko kayo mga babayan na viewers ko, mga subscriber ko na parang, ayan na naman si Jaime, yan na naman yung papakita sa atin, yan na naman yung lugar na yan. Mga babayan, pasensya na kayo dyan. Pagbigyan nyo na ako kasi yung lugar na yan mga babayan, dyan lang talaga malaya ka makapag-video na which is pwede pa rin mag-iingat ka pa din kasi yun na nga, siyempre may mga ibang lahi rin na mamasyal dyan na ayaw, lalo't hindi talaga pwede, lalo pag nahagip mo ng camera yan, yung mga alam nyo na, yung kasuotan nila dito, na pag may ganun, lalo't sa mga babae. So, nag-iingat lang tayo sa part na yun mga babayan. Yun nga mga babayan, isasabihin ko nga, medyo pasensya na kayo sa mga ganyan. At promise, kung talagang biyayaan tayo ni Lord ng magandang budget dito sa Saudi, di makapunta tayo sa iba't ibang lugar pa dito na which is talagang sabi ko, pangarap ko yan yung mga historical place dito sa Saudi mga kabayan. Hindi lang naman dito, pero kaya lang syempre nandito ako, kaya gusto ko mapuntahan yun. Pero syempre, kung bibigyan tayo ng pagkakataon, lalo't kung wala na yung pandemic, napakasarap makarating sa iba't ibang lugar. So, sa ngayon, dito lang muna to sa Saudi at yun na lang muna ang pwede kong ipakita. Siyempre gagawa tayo ng iba, kaya nga mga babae nasingit ko dito yung mga reaction videos para lang mag-continue, para magtuloy-tuloy lang tayo dito sa mga ina-upload natin. Pero yun na nga, mostly nandun tayo sa Corniche na yun, sa tabing dagat o sa park na yun mga babayan. So yung nagawa ko ng video, pagpasensyahan nyo na. Pwede nyo i-thumbs up, pwede nyo i-thumbs down, pwede kayo mag-comment ng ano-ano, at kung bago ka, pwede mo i-subscribe dito yung channel ko. At yun, mga babayan, eto na, ipapanood ko na sa inyo. Bahala na kayo kung magustuhan nyo at kung hindi man. So maraming salamat mga kababayan. Eto na, panood ko na sa inyo and go!